Hello, good day. Magko-configure tayo ng general configuration ng isang router. So, it will include yung hostname ng router, enable password, console password, line BTY password, at banner name ng router. So, gagawin natin na ang configurations na ito kay R1 base sa diagram na ito. So, gagamit tayo ng Cisco Packet Tracer para mag-configure at itong router 1841, dito tayo magko-configure. So, initially, wala pang na manually configured kay 1841. So, pag i-click natin yan, may mag-open na window, punta tayo kay CLI na tab or command line interface. So, magsasabi siya ng press return to get started. So, we will press enter. Naka-user mode na tayo ni router. Sa pagko-configure kay router, dapat naka-configuration mode tayo. Pero bago tayo makapunta kay configuration mode, dadaan muna tayo kay enable mode. So, to go to enable mode, the syntax or the command will be enable, or the shortcut for that is N. So, enter. The next line would be router sharp, therefore naka-enable mode na tayo. So, kay router sharp or kay enable mode, pwede natin magawa lahat ng show commands dito. So, first, since hindi pa tayo nakakapag-start ng configure kay 1841, titingnan natin yung initial or current running configuration niya. So, to do that, the command will be show run, then enter. So, ito na yung running configuration niya. And then, sa baba, makikita ang word na more. Therefore, meron pang maaaring ipakita. So, ipapress lang natin yung enter hanggang sa ipakita niya na yung lahat ng laman ng running configuration. So, ayan na. May nakaslagay na dito na end na word. So, hanggang doon yung laman ng running configuration natin. So, we will go back sa pinakauna ng running configuration. So, ito yon. As you can see, ang default na host name ng router 1841 natin is router. So, isa ito sa mga i-configure natin mamaya. Then, wala pa tayong nasa-set na enable password. So, dito yan siya basically makikita pag naglagay tayo ng enable password. So, sa console and BTY password naman, so titingnan natin, so si console, so basically or by default, meron nag-i-exist na line console 0, and then for line BTY, meron tayong line BTY 04. So kung titingnan, wala pang laman na configuration sa console 0 at saka kay line BTY. So, magsa-start na tayo ng ating basic configuration. So, from enable mode, pupunta tayo sa configuration mode. So, ang command is configure terminal. So, nasa configuration mode na tayo. Ang una nating gagawin, so balik tayo sa diagram natin. Gawin muna natin yung hostname. So, i-change yung host na by default is router into R1. So, to change the host name, ang syntax is hostname space the new host name ng ating router, which is R1. So, exit muna tayo kay configuration terminal or kay configuration mode. Titingnan natin ulit yung running configuration kung nag-take effect na yung kung nailagay ba doon yung bagong configuration natin, which is sa host name. But as you can see, sa pag-change natin ng hostname into R1, yung name sa left portion ng screen ng CLI is from router, naging R1 na siya. So, dyan pa lang makikita na natin na na-change na natin yung hostname. Pero titingnan natin kay show run or kay running configuration.
using the show run command. So here, kanina ang nakita natin is hostname router, ngayon naging hostname R1 na. So, hindi na natin titingnan yung iba pang part ng running configuration. We can press any keys. So, naka-R1 sharp na tayo or naka-enable mode. Balik tayo kay configuration mode, which is yung configure terminal or pwede na ring shortcut is conft. So, ang next natin gawin is yung enable password. So, for router R1, ang isaset natin na enable password is R1 epass. So, ito yung magiging password natin bago tayo makakapasok kay enable mode. So, to do that, our command would be enable space password space yung exact na password which is R1 epass. Then, exit tayo. Titingnan na ulit natin kay running configuration using show run. So, ayan na. After ng hostname R1, makikita na natin yung kinonfigure natin which is enable password R1 epass. So, press any keys. Kung lalabas tayo kay enable mode, we will use the command exit. So, papasok ulit tayo sa console ni R1. So, enter, then the command N. So, hihingi na siya ng password, which is, yung sinet natin is R1 epass. So, kung mali yung nalagay natin na password, so, I will type the wrong password, enter, maghihingi ulit siya ng password. So, this time, we will press the correct password or we will type the correct password which is R1 epass. So, nakapasok na tayo kay enable mode. So, napansin natin kanina, sa pag-show run natin, hindi naka-encrypt yung password natin. So, nababasa natin sa configuration, running configuration ng ating router kung ano yung eksaktong password niya. So, kung gusto natin i-encrypt yun, we can remove the set password first. So, para matanggal yung naset natin na password, no enable password. Then, maglalagay tayo ng bagong password, this time encrypted na. So, to encrypt the password, ang command is enable secret, then space, yung exact password, R1 epass. So, exit tayo. Then, show run to check. So, this time, as you can see, sa line na ito, yung enable secret natin, it is followed by 5. Itong 5 na ito, it is MD. It refers to MD5, yung level of encryption na ginamit. And then afterwards, we have different characters na mahaba. Ito na yung encrypted password na natin. So, hindi na natin mababasa yung exact password which is R1 epass. Next is, unahin muna natin si banner name. So, pwede tayo maglagay ng banner name kay router. Itong banner name na ito, mag-a-appear ito siya before tayo makakapasok sa console or ito yung start ng console ng ating router. So, to do that, balik tayo kay configuration mode, conft, then banner space login space okay, we will try to, kung hindi natin kabisado or nakalimutan natin yung next na syntax na gagamitin, pwede tayong mag-question mark. So, magbibigay siya ng option. So, sabi niya is line C, banner text C, where C is a delimiting character. So, pwede tayo maglalagay tayo ng kahit anong character na magsasabi na ito na yung start ng
lagay natin ng ating or pag-set natin ng banner name. So, I will use the @ symbol and then enter. So, sabi niya, enter text message, then end with the character, same sa symbol na ginamit natin nung una, which is yung @ symbol. So, ang banner name natin is router R1. So, pwede natin tong lagyan ng design, like i-enclose natin siya sa isang rectangular box. So, pwede natin gamitin yung symbol na plus to do that. Enter. So, ang banner name natin is router R1. Then, ito na yung naset natin na banner name. So, to end the characters na gusto nating makita sa banner name, so we will use our end character na @ symbol. Kasi ito din yung ginamit natin sa nung una. So, to check the banner name, lalabas tayo kay console. So, exit. So, press return to get started. R1N. Then, ang password natin, R1APASS. Then, mag-show run tayo. So, kung titingnan na natin sa show run, so ito na yung banner name natin. So, itong banner name na to, makikita natin pag mag-login tayo kay console. So, since hindi pa tayo nag-configure ng login kay console, which includes yung console password. So, pagpasok natin kanina kay sa console ni router R1, hindi pa natin nakita yung router R1. So, maglalagay muna tayo ng console password kay R1 and then isabay na rin natin yung line VTY password. Then, i-check natin yung mga password at saka yung banner name kung magte-take effect na. And then, we will do that on the next video.